Nakaalerto at sinusubaybayan ng Thailand Food and Drug Administration o FDA ang 4 na Indian-made cough syrup pagkatapos makatanggap ng warning mula sa World Health Organization. Iniuugnay ang Indian-made cough syrup sa pagkamatay ng 165 mga bata sa Gambia at Indonesia na gawa ng Maiden Pharmaceutical Company ayon sa World Health Organization o WHO. Iniulat ng Gambian authorities noong early September ang dose-dosenang maliliit na mga bata na namatay dahil sa kidney failure noong buwan ng Hunyo hanggang Agosto bunsod ng nasabing cough syrup. Ayon sa pagsusuri, ang kemikal na diethylene glycol at ethylene glycol na natagpuan sa cough syrup ang sanhi ng pagkamatay ng 66 na mga bata. Nangyari ang pagkamatay sa loob ng ilang araw ng pagkonsumo ng gamot. Gayon din sa Indonesia, na ayon sa Indonesian Public Health Ministry, hindi bababa sa 79 na mga bata ang namatay matapos uminom ng mga cough syrup na gawa ng Maiden Pharmaceuticals. Ayon kay Dr. Surachok Tangwiwat, FDA Deputy Secretary General, maaaring magdulot ng kamatayan ang gamot dahil contaminated ng mga nabanggit na chemical. Kasama sa mga sintomas ang pananakit ng tiyan, pagsusuka, pagtatae, urinary incontinence, pananakit ng ulo, altered mental states at kidney failure. Kasabay nito, ipinagbabawal din ng WHO ang 4 na cold at cough products ng pharmaceutical company na Promethazine Oral Solution, Cofexmalin Baby Cough Syrup, Macof Baby Cough Syrup, at Magriff Cold Syrup. Ayon naman sa isang kababayong guro sa Thailand, kinakailangang dumaan sa pagsusuri ang lahat ng gamot na papasok sa bansa. Sa aking opinion, upang maiwasan na makapasok sa bansang Thailand ang deadly cough syrup mula sa India ay una, magkaroon ng pagbabantay ang mga nakatalagang ahensya ng gobyerno sa larangan ng Food and Drug Administration. Pangalawa, ihinto muna ang pagtangkilik ng mga gamot mula sa India hanggat hindi natatapos ang usapin sa nakamamatay na cough syrup. Pangatlo, siguraduhin dumaan sa pagsusuri ang lahat ng gamot na papasok sa bansang Thailand. Sa kasalukuyan, wala pang natatagpuan na registration ng mga naturang gamot o ibinibenta online sa Thailand. Gayun din, wala pang nakikitang tala ng importation ng mga nasabing gamot na gawa ng Maiden Pharmaceuticals. Dayan Tomasis, UNTV News and Rescue, Thailand. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.